Good morning, Paddy. You see this pipe? It's damaged already. They need to replace this one. This pipe is going to here. Also, this one they need to replace also or weld. It's up to you. What's up, guys? Musta kayong lahat? Andito na naman po tayo sa rooftop. May gagawin tayo dito na water leak. Yung leak dito kasi nanggagaling sa kuwan dito sa copper pipe niya. Pero yung copper pipe naka-weld, hindi compression na pipe yung ginamit. Welding yung ginamit niya, pinang-weld sa joint, sa mga joint niya. So tinitrace namin kung saan mga nanggagaling. Kasama ko pala ulit ngayon si Marlon, yung tropa. Dito siya. Magandang umaga. Yan, ito yung isang leak dito, may leak dito. Tinubuo na nga siya ng puno. Yan o, yung puno, inalis na. Inalis na yung puno dito. Hindi ko lang nabidyohan kanina. Yan, ipinapalinis ko yung pipe na to kasi dito nagli-leak. I-weld ko na lang ito mamaya gamit yung acetylene set. Pinapalabas ko lang yung tanso para mas mabilis kapitan. Yan. Tapos yung iba nandito. Yan. Yan o. Kung mapapansin nyo, medyo basa-basa pa siya. O, dito siya tumutulo sa joint niya. So lilinisin ko lang din to ng ayos. Tapos weldingin ko lang din. May valve naman tayo dito eh. Yan o. Pwede natin patayin dito mamaya sa valve na yan. Tapos bunutin ko dito para ma-drain ko yung tubig bago ko hinangin. Blade cutter mo? Dito. Samahan nyo kami guys dito sa rooftop. Dito kami sa rooftop eh. Puro rooftop na lang kami. So paano guys, balikan ko kayo ulit mamaya. Ganito lang to eh. Tutok ko lang papaganyan kasi may mga semento. Pero hindi naman masyado malakas kasi pag may lakas yan, may tendency na mabutas yung pipe kasi luma na. So hinay-hinay lang ba yan o. Kita nyo, tatanggal naman siya eh. Tapos ipapaliha ko ito mamaya. Yung mga tira-tira na yan. Yan o. Parang tik-tikalawang lang sa barko. Yan o, kita nyo basa-basa na tong part na to. Ito. Basa-basa. Dito nang gagaling yung leak niya. Sa joint niya. So, hihinangin ko lang ulit yan ng bahagya. Para dumikit ulit siya. So, balikan ko ulit kayo mamaya pagka naghihinang na ako para makita nyo kung paano ko siya hinangin. Okay guys. Yan guys. Nihinang ko na tong pipe. Oo.
Alright, alright. Salamat sa mga Diyos. Kabusan? Ano yung finished product? Naka-play yan, sir, ah. Yan guys, nahinang na namin. Pinuksan na din ni Marlon yung tubig sa taas. So far wala namang leak ngayon. Patay mo yung bad dito. Ha? Patay to. Patay to yun. Patay mo doon. Tayo. Guys, kumusta? Update ko ulit kayo dito sa ginagawa naming pag-repair ng leak nung PP, nung copper pipe. So, change plan kami ngayon guys. Kung makikita nyo. Yan. Gumamit na kami ng compression fittings pipe. Yan o. Pinalitan ko na din to. Pinapalitan ko na din kay Marlon. Bumili ako sa tindahan. Yan o. Puro compression fittings na yung gamit namin. Kasi naubusan ng gas yung acetylene. Palanjo. Pero okay naman. Maganda naman yung naging resulta. So yan o, bagong bago yung pipe nya. May pipe din kasi kaming dala na ito. Ito dala na namin. Hindi ko na binili itong pipe na to. Galing sa store namin yan. So ito lang yung binili namin. Yan. So talagang ganun guys. Minsan hindi mo inaasahan yung mga ganong aberya. Kaya buti na lang malapit tayo sa pilihan. So yung isa, ganun din yung gagawin natin kasi pinapapalitan naman nung hindi niya acceptin yung ganun na hindi namin palitan. So palitan na din namin para sigurado daw na walang leak. So puputulin ko na ngayon yung isa para maayos. Okay guys. Yan guys, ito na yun. Nalagot ko na siya. So linisin ko lang to ng konti tapos lagyan ko na din ng compression elbow. Linisin lang guys to ng konti para pumasok yung ring nya. Yan. So ito yung ikakabit natin dyan. Pasok lang natin ito ng paganyan. Tapos ito. So, pasok na siya guys. Medyo isagan lang natin ng konti pa. So nakalagay na siya guys. Ito puputulin ko din to dito. Cutting ko rin siya. So papasokin ko pa lang ito na konti pa para medyo mahaba-haba yung pasok niya. Yan. Sagad na siya. Tingnan nyo guys kung makikita nyo yung pasok niya. Yan. Oh, yan na siya. Ito yung nakapasok dito sa compression elbow. Nakaganyan siya. Lagyan na lang natin ito ng konting teflon para make sure na walang leak. Ayan guys, lalagyan ko na siya ngayon ng teflon. Konti lang naman to para medyo kumapit siya ng ayos at hindi mag-leak. Ayan, okay na yan. Konti lang naman yan eh. Lagyan natin ulit dito. Yan. Pasok natin to.
Yan. Ganyan lang siya. Yung isa, ganun din. Itong isang to. So, linisin ko lang ulit to. Yan. Hilahin lang natin guys yun ng bahagya. Yan o, tanyo. Lumabas na yung tunay na kulay niya. So, same procedure lang. Balik, ilagay lang natin yan paloob. Yan. Yan. Tapos lagyan lang ulit to ng teflon. Same procedure lang ng pagkakakabit natin doon sa kabila na yan. So kung makikita nyo guys, yan, yung sinasabi ko kanina, yan, puputulin ko to dito. Lalagyan ko siya ng coupling para dumugtong naman dito sa elbow na to. Yan. Puputulin ko siya dyan. Tapos syempre bitin siya. So ang gagawin natin, pagka bitin siya, kukunin natin yung pinutol dito na konti. Yan. Ito yung kakabit natin dito, pandugtong. Iyan, para kumpleto siya, di ba? Utak-utak lang din. So balikan ko kayo guys pagka nakabit ko na siya mamaya. Yan guys. Nakapitan na ni Marlon. Dito na yung okay na siya dun. So ako lang dito. Yan, para magkakontra kami. Yan naman sir. Sige, Yan. sige lang. Yan naman, maluwag pa yan. Okay. Okay na yan. Yung mga connection dyan okay na? Kita ko pa. Loob pa pala yan eh. Ayan. Pag ganun nga. Ito nyo guys, bagong bago ngayon. Ang ganda ng tubo. Kapalitan pa nga ako. Kapalitan. Baba kasi dumating. Okay lang yan. Pare sa mga size niyan. Dito, okay na yan. Oh, may tip yan. Sakit na yan. Pumutok eh. Ano pa? Okay na. Diyan, okay na dyan sa dulo. Nagutok na. Okay na. Yan dyan sa kabila. Yan. Wala na. Okay na din yan. Babaksan ka. Ay, wala pa yun eh. Opo, pala na. So dito naman kami guys sa kabila. Yan. Nakabit ko na yung iba. Kukonek na lang dito. Yan guys. Nakabit na namin siya lahat. Ito na. Yung finish work namin. So maglilik test na lang kami. Pinabuhay ko na kay Marlon. Sa taas. Ano, okay dyan? Wala na siyang leak. Yun. Ay, motor open. Seat open. Okay siya guys, walang leak. So yan. Nakita nyo naman yung matapos namin ikabit. So okay na siya ngayon. Ililigpit na lang kami ng gamit. So guys, ganun lang kadali yung magpalit nito. So sana may natutunan na naman kayo sa binablog ko na to. Okay, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And ingat po kayo palagi lahat. Adjourn.